Nandito ako ngayon sa labas. Ayun, may nakita akong dalawang duck. Pakakainin ko ng tinapay. Ayun na sila. Nalangoy na palayo. Doon sila sa medyo malapit kasi nga sa water ba sila nag-stay. Yung sa kalagitnaan ay yellow pa. Yung sa gilid-gilid ay frozen naman. Itong pinakamalapit ay tubig na. Medyo mahangin ngayon. Kaya sa loob lang kami ng tent nag-stay. Kasi bigla-bigla na iba yung weather na naman. Taran! Ang bintana namin. Kita ang view. Pero kanina sana bago kami nag-dinner, may sikat ang araw. Terik. Nung after namin mag-dinner, abay, ganito na, makulimlim. Kapag summer na, itong inaapakan namin ay hindi na to brown. Magiging ano na siya, mga wildflowers. Saka ito ay parang small lake.
Ayan, gabi na guys. Ang oras ay 10:16. Pero kung titingnan mo sa mismong lake, medyo bright pa siya.